kabeshis, for today's vlog, gagawa tayo ngayon ng baked macaroni. So yung preparation natin mga kabeshis is same with lasagna. Meron tayong meat and white sauce, and then yung part na i-arrange na natin. So ito yung mga ingredients. So meron tayong 500 grams of elbow macaroni. So ito mga kabeshis, pre-cook na ito according to package instruction. Garlic, white onion, green or red bell pepper. So ito mga kabeshis, sa baked macaroni, ang ginagamit talaga ay tomato sauce. Pero since ang mga kasama ko dito sa bahay ay prepared, ay matamis-tamis, so gagamit tayo ngayon ng spaghetti sauce. At ang gamit ko ay yung creamy cheese. So regular cheese or quick melt cheese. Half a kilo of ground beef. Nor beef cubes. So, gagamit tayo ng beef cubes para mas ma-enhance yung lasa ng beef. Para naman sa ating white sauce, kailangan natin ng 1 cup ng fresh milk, 1 1/2 tablespoon of all-purpose flour, 1 cup of butter, at gagamit din tayo mga kabeshis ng salt and pepper to taste, and nutmeg. So, ito mga kabeshis ang complete list ng ang ating ingredients. So, you can also take a screenshots para meron kayong reference kung gagawa kayo itong recipe natin. So, first natin gagawin ay ang ating meat sauce. So, sa ating medium pan, maglalagay lang tayo ng cooking oil. Tapos, start na natin i-saute yung ating onion. So, unahin natin yung onion kasi mas matagal siyang maluto kung i-compare sa garlic. So, isasaute natin ito for 1 to 2 minutes. Tapos, i-add na natin yung ating garlic. Pag okay na yung ating onion and garlic, that's the time naman na ilalagay na natin yung ating ground beef. So, yan. Mix-mix lang natin hanggang sa ito ay mag-golden brown. Leave it for 5 minutes hanggang sa maging brown na lahat ng ating ground beef. So, add na natin yung ating spaghetti sauce. Tapos mga kabeshis, imimix lang natin hanggang sa maging well combined yung spaghetti sauce sa ating meat. So, continuous mixing lang mga kabeshis. And then, hayaan lang natin ito mag-simmer for 5 minutes. So, add lang tayo ng 1 cup of water mga kabeshis. Tapos, antayin lang natin itong kumulo ulit. Ginagawa natin ito para mas sigurado natin na lutong-luto yung ating ground beef. Tapos, imimix lang natin ito. Continuous mixing lang mga kabeshis. At siguraduhin nyo lang na medium heat lang or medium lang yung apoy natin para hindi matuyo ng husto yung ating meat sauce. Add na natin yung ating green and red bell pepper. Tapos, continue mixing lang mga kabeshis. So, ayan mga kabeshis, almost ready na yung ating meat sauce. So, ilalagay na natin yung ating beef cubes, salt and pepper to taste.
Tapos, imimix lang natin ito. And then, ang next naman natin gagawin mga kabeshis, ang ating white sauce. Sa isang cooking pan with low heat mga kabeshis, ilalagay natin yung ating butter. So, continue mixing lang mga kabeshis hanggang sa mag-melt ito. Then, add natin yung half ng ating all-purpose flour. Tapos, mix-mix lang mga kabeshis. So, mini-mix natin ito para hindi mamuo yung flour na nilagay natin. And then, after nyan, ilagay naman natin yung natitirang all-purpose flour. Tapos, mix lang din ulit. So, yung purpose mga kabeshis, kaya tayo naglalagay ng all-purpose flour ay para lumapot yung ating white sauce or yung tinatawag na bechamel sauce. Add na natin yung ating fresh milk. Tapos, mix-mix lang din ulit. Tapos, mag-add na tayo ng ating nutmeg, salt, and pepper to taste, and then, mix lang tayo ulit. So, continue mixing ng mga kabeshis para makuha natin yung tamang consistency ng ating white sauce. So, ayan mga kabeshis, almost ready na yung ating white sauce. And then, kapag ganito na yung consistency nito, pwede na natin itong iset aside. So, next natin gagawin mga kabeshis, yung ating meat sauce. Ilalagay lang natin yung ating elbow macaroni. Tapos, imimix lang natin ito hanggang sa maging well combined yung macaroni at yung meat sauce natin. Kapag natapos na natin paghaluin yung macaroni, it's time naman for assembly time. So, sa ating baking dish mga kabashis, ilalagay lang natin yung ating macaroni. After nyan mga kabashis, gagamit lang tayo ng spatula. So, ipipress lang natin ito, tapos ipa-flat natin hanggang sa magpantay yung ating macaroni sa ating baking dish. After nyan, ilalagay na natin yung ating white sauce. So, sisiguraduhin lang natin mga kabashis na bawat space ay malagyan natin ng white sauce. So, yan. Gamit ang ating spatula, ikakalat lang natin itong white sauce natin. Parang katulad sa ginawa natin sa macaroni. So, pinipress lang natin. Tapos, ayan. Sinisiguraduhin natin na matatakpan lahat ng white sauce yung ating macaroni. So, press lang mga kabashis.
almost done na. So, maglalagay na tayo ng ating cheese. So, ikakalat lang din natin on top yung cheese. And then, mga kabeshis, preheat your oven to 350 Fahrenheit. Tapos, ibibake natin ito for 5 to 10 minutes lang since naman lahat ng ingredients natin ay luto na. So, antayin lang natin na mag-melt yung cheese or until na maging golden brown ito. So, ayan mga kabeshis, nakasalang na ang ating baked macaroni sa ating oven. So, ito na mga kabeshis, ang ating baked macaroni. Thank you for watching mga kabeshis. And sa mga kabeshis natin na hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, don't forget to click the subscribe, the like, the share, and the bell button